guys! Ngayong araw, magluluto po tayo ng karne na may giant spring onion. Kaya, meron po tayong karne, giant spring onion, garlic, ginger, and chili. Una sa lahat, i-marinate muna natin ang karne with salt, sesame oil, soy sauce, chicken powder, and then haluin natin, and then hayaan ng 10 minutes sa tabi. At mag-start na tayo sa pagluluto. Una, painitin muna yung kawali, lagyan ng oil, and then garlic, haluin hanggang maging brown siya. And then ginger, haluin uli para maging brown. Then ilagay yung karne. Make sure na mawala na yung red niya. Haluin lang. At kung okay na siya, wala na yung red, tsaka mo nalagyan ng tubig para lumambot yung karne. At as in, lutong-luto na siya. Lagyan ng tubig. Then pakuluin. At antayin na maubos yung tubig. And then ilagay yung chili. I-mix ulit. Tsaka ilagay yung giant spring onion. Pagkatapos ilagay yung giant spring onion, haluin hanggang sa maluto siya. Maluto yung spring onion. Saka, hindi nyo dagdagan ng asin pag sa lasa nyo, parang kulang na sa lasa. Depende sa inyo. Ayan na, okay na siya. Thank you for watching, guys. Charan! Luto na! Salamat sa inyong panonood, guys. See you in my next video. Thank you!